everyone. Nandito tayo ngayon sa Calle de Serranos dito sa Valencia City. Nandito tayo sa malapit sa Plaza de Maneses. Ito yung street na dinadaanan ng mga turista papuntang Torres de Serrano kasi malapit din to sa Plaza de la Virgen. Kaya marami din dito mga nabibili guys ng mga souvenirs. May mga kainan din dito at saka mga coffee shops. Mayroon din dito mga ATM machines. Pwede kang ma-withdraw from your ATM ng euro kahit na yung account mo ay peso. Halimbawa, BDO. Pwede mong gamitin yan dito. Mayroon nga lang charge.
Oh, ito na yun guys, yung Torres de Serrano na pinupuntahan ng maraming mga turista. Oh, marami silang yung iba dyan umaakyat. Ito yung likuran. Okay, hanggang dito na lang tayo guys. For more videos on various interesting places and events, please don't forget to leave your comment, like, share, and subscribe. Thank you for watching.